Senator Ralph Recto, you're recognized. We have 10 minutes. Thank you very much, Mr. Senate President. Let me take off from the earlier questions made by our minority leader, Senator Drilon, with regard to the finances of PhilHealth. Well, number one, I am looking at the financial statements of PhilHealth. Unfortunately, what they submitted to my office was until March only of year 2020. So going back to the financial statements, just for the record, Mr. President, so that we all understand each other, total premium contributions in 2019 was 146 billion. Total benefit claims, 136 billion, roughly. Gross margin from operations, 9.4. Operating expenses, 12.9. Net operating income, negative 3.4 billion. Then other income, interest income of 8 billion, and therefore you have the net income of 4.6 billion. Okay? So kumikita naman ng PhilHealth dahil meron din silang reserve fund na nagbibigay ng interest income yan dahil sa kanilang investment at dividendo. Now, having said that, if we take a look at the assets of PhilHealth, ang total assets ng PhilHealth for March of this year is roughly 230 billion. Ang liability nito ay 119 billion lang. And having said that, ang retained earning, na tawag natin dito ay equity, ay 110 billion. Okay? The reason why meron retained earning o reserve fund ang PhilHealth ay para sa mga ganitong sitwasyon na may pandemic halimbawa. No? So sa makatuwid, meron tayong tinabi na 110 billion sa ganitong pagkakataon. Okay? Now, alam natin na ang PhilHealth ay national government yan. In fact, monopoly yan. At wala silang kahirap-hirap na mag-raise ng revenue dahil mandated ng batas. Mandato ang tao, ang employee-employer na mag-contribute sa PhilHealth. Yan ang pinakamalaking kinikita ng PhilHealth, number one. Pangalawa, yung sin taxes, kasama na yung asukal or sweetened beverages na linagay natin sa mga batas, ay subsidy rin na napupunta sa PhilHealth. Kaya walang kahirap-hirap yan. Monopoly yan to begin with. No? Kung hindi ka magbayad, na you have a empleyado ka o employer ka, may kulong nga. Okay? Yan ang ginagawa ng gobyerno. Okay, now having said that, pinakinggan ko kanina yung sinabi ng actuarial. Now, hindi ho ba tama na we've set the premise na yung 110 billion na yan ay gagamitin yan for situations like this, itong pandemic. Okay? Now, in a situation like this, hindi ho ba ang gobyerno through PhilHealth ang magbabayad ng lahat ng testing? Can we ask the president of PhilHealth, Morales? Tama po ba yun? Ang binabayaran namin ngayon, yung through the Red Cross po. Wala ko kaming ibang binabayaran na test. Okay. So assuming, sino ang nagbabayad ng iba? DOH ba? DOH po. Okay. So dalawa ngayon yun. Iba yung PhilHealth, iba yung DOH, pero national government pa rin yan. Okay? Now, pangalawa, remember, mahalaga tong tanong na to. Dahil hindi natin masusugpo yung problema ng COVID kung hindi tayo magte-test. At alam natin na karamihan ng mga kababayan natin walang pambayad ng test. Kaya gobyerno ang sasagot niyan para hindi lalong lumala yung infection ng COVID. Okay? Now, gusto ko malaman ilang porsyentong babayaran ng DOH at ilang porsyentong babayaran ng PhilHealth. Masasagot ba ninyo po yun? Hindi ba pinag-uusapan sa board yan? Kaya nga natin linigay ang chairman ng board ninyo, si Secretary Duque, para mapag-usapan yung mga bagay na yan, para malaman din natin kung tama yung actuarial ninyo. Ganon din, linagay din natin sa board dahil principal author din ako ng Universal Healthcare Law.
Linagay natin sa board ang Secretary ng Department of Finance, Secretary ng DBM. Bakit natin linagay yung mga taong yan? Ang Secretary ng Finance, ang trabaho niya, siguraduhin na maayos ang financial condition ng PhilHealth. Ang DBM naman, para makita yung gastos ng operational expenses ninyo. May overpriced ba yung IT system ninyo? Yan, babantayan ang ginagawa ng DBM yan sa operations. O may kulang ba sa subsidiya ninyo sa gobyerno? Halimbawa. So, yan ba pinag-uusapan sa board? Ano ang hati ng DOH at ng PhilHealth sa pagbayad ng testing? Mr. De Jesus would like to respond. Magandang hapon po, Mr. President at Senator Ralph Recto. Tama po yung mga na-mention ninyo na mga members po namin ng board na ex officio are key departments that influence ang aming operations, no, at aming, more specifically sa panahon ngayon ay ang aming finances. Doon pong sa projection na banggit ng aming actuary, ayan po ay kumuha. No, I'm just asking on the testing. Yung I sa have limited time. Please answer directly. Okay. Yung pong sa testing, indeed pinag-uusapan po yan sa board. And yan po ay up to the IATF level. Kami po ay nakalinya sa protocol na dinidefine ng DOH. At Okay. kung ano po ang napagdesisyonan ng as long as the Teka. Tapusin muna natin dyan. Ang maliwanag, hindi nyo pinag-uusapan sa board. Okay? Yun ang tanong ko, no? On the testing. Hindi ho ba may plano tayo to test 10 million? kasama po yan, Mr. Correct. Senator. Yan po ay pinag-uusapan dahil Correct. importante po yan na makakaapekto sa financial condition po namin. Yes, at 3,500, that is 35 billion. Okay? So, magkano hatian dyan, kung may hatian man yan, between DOH and PhilHealth? Because how can you project your actuarial kung hindi nyo alam? Okay? Now, let me go to the second point. Okay. So, 10 milyon ang itetest natin between now until next year. Baka madagdagan pa yon. Okay? Pangalawa, kung 10 milyon ang itetest, ilan naman sa tansya ninyo, yan, kasama dapat sa actuarial ninyo. 10 milyon ang itetest. Ilan doon sa tansya ninyo ang magkakasakit? Ang magiging positive? Could you answer that? Kasama po yan sa pag-aaral ng aming actuary. Meron pong, kung gusto nyo pong malaman sa ngayon, ang mga narito po ang aming actuary for that. Sige, kung Pero pwede, yun po, pabilis na sagot sana. Yes. Opo. Pero duktong ko lang po, tatapusin ko lang po yung pagsagot dun sa question ninyo about the sharing of the cost dun sa testing. Lahat po, kaya ko po nabanggit yung DOH protocol ay kapag ka po yan ay sumunod sa DOH protocol, ang proseso ng pagtitest, yan po ay magiging automatically kasama sa payment mechanism po ng PhilHealth. So which Yes, means dalawang fund. I'm sorry dalawang fund yan Meron pondo rin ang PhilHealth at may pondo ang DOH. Di ba? Okay? Unless you're telling me lahat sasagutin ng PhilHealth. Okay? Ang sabi mo, ang sasagutin lang, Red Cross lang. hindi po correction lang po. Kaya ko po Okay. nga nabanggit yung DOH protocol kasi po lahat po ng mag-ina-credit ng DOH as testing laboratories and facilities, yan po ay pwedeng bayaran ng PhilHealth under our Okay. payment So mechanism. sa makatuwid, yun nga sinasabi ko kanina, we are testing roughly 25,000 a day. Kayo ba ang nagbabayad lahat niyan? Kung theoretically po, kung yan po ay magsasubmit sa amin, yan po ay dapat naming bayaran kung yan po ay Okay, so sumusunod sa- theoretically, pero nagsasabit ba sa inyo sila? Well, meron na pong nagsasubmit, nabanggit na po ng aming
Pero kung gusto niyo po Okay, so 1.3 million ang na-test natin. Simula nung umpisa. Ilan yung binayaran ninyo doon? So doon po far, kay sir, Dr. Pargas po. Mr. Yes. President, Senator Yes, Recto. Mr. Vargas. Yes, sir. Yes, please. So far, we have received, for the testing, we have received a total of 12,180 Okay. claims O for sige, this. tigil muna natin. Mabilis lang tayo. 1.3 million, 12,000 pa lang nagpa-file sa inyo. Yes, sir. Okay? Pero hindi nangangahulugan na babayaran niyo yung 1.3 million. Yes, Kasi sir. marami din dyan, local government, nagbabayad na eh. Yes, sir. I-reimburse ba din niyo yung... No, sir. What we are actually paying, or what we will be paying, are those written in the DOH protocol with regard to the testing. So they have subgroups, letter A to right now it's already letter J, and so we are paying for those which actually belong to those sub. Okay. But the point is, dapat yan gobyerno nagbabayad yan eh. Di ba? Okay? Konti lang yung mayaman eh. Okay? Na kaya magbayad eh. Okay? So tandaan ninyo, 10 milyon yan. Okay? Now, doon sa magkakasakit naman, anong projection ninyo? Kung 10 milyon ang itetest natin between now and next year, ilan sa tingin ninyo ang nasa isolation facility at magkano ang gastos sa kada isa at magkano naman sa ilan yung mga hospital at magkano babayaran ninyo? Kasi yun yung actuarial eh. Mr. President, Senator Recto. Yes, please. Mr. Jago, go ahead. Okay. Our projections, yung projections po namin for this year na cases distributed among the severity of cases is 208,000, about 209,000 for this year. So tingin ninyo, this year, by the end of this year, ilan? 209,000 ang confirmed cases po na across mild and up to the severe critical cases po. okay. Today, we are already at what? 106,000. Correct, sir. And there are still 5 months. Yes, sir. And exponential yung growth niyan, di ba? Opo. Unless we improve what we're doing, right? Okay? So you expect it to double yet? Yes, sir. Okay? Now, magkano ang gagastusin nyo for the 200,000 na magkakasakit? We expect about 28 billion, sir. 28 billion lang. 28 billion. Okay. Now, having said that, hindi ko makita paano, so let's get to the revenue side after this, na mauubos yung 110 billion nyo this year na reserve fund. Kung 28 billion lang yan. Yes, sir. Bali, including the COVID testing, now we are expecting to pay about 22.5 billion. Assuming those figures to be correct, ha? Yes, sir. 28 Yes. plus 22, okay. About 50 billion for the COVID additional payouts. We are projecting about 184 for the UHC for 2020. No, let's get to that. Sandali lang. Yes, sir. Sandali lang. Okay? Okay. Ang payout ninyo, so, this year, ang magiging iba lang, may COVID tayo. Okay? So for COVID, based on your analysis, himayin na lang natin yan at a future time. Please submit to the committee. Okay? For testing, 22 billion, then 28 billion for patients. Okay? So 50 billion yan. Okay? Yung benefit packages ninyo last year, magkano ginastos nyo? Mga 130. Di ba? Correct, sir. Is that correct? Okay. Yes, sir. So assuming, and today, sa totoo lang, maraming hindi pumupunta sa hospital dahil takot sila magka-COVID. Mababawasan yung ibang benefit package na binabayaran ninyo. Hindi ba nakikita ninyong trend ngayon yan sa PhilHealth? Because of the 120 days na palugit po doon sa pagbabayad, hindi pa po pumapasok talaga yung mga claims.
Okay. So magkano ang projection nyo sa mga ordinary claims? Baka hindi pumalo ng 130, baka mas mababa yan. Maraming hindi nagpapa-hospital ngayon eh. Di ba? Yes, sir. But for the UHC po kasi meron po tayong immediate eligibility doon na provision for which maski po yung mga hindi nagbabayad ng premium, mababayaran po sila. Yeah, we know that already. We already know ilan ang magkakasakit this year eh. Di ba? You know, frankly speaking, 14 million last year ang nagkasakit. More or less this year, halos ganun din yan. Ang binabayaran natin sa kada nagkasakit, 10,000, roughly. 140 billion a year. Diba? Oh, maliwanag yun eh. Okay, so, okay, balik tayo. Ha? Para hindi magulo. Ang revenue ninyo last year, magkano? 140 plus billion, right? Yes, sir. Okay? At ito, matagal ko na sinabi sa inyo, himayin ninyo, iba yung contribution of the 140, magkano yung contribution ng manggagawa at mga employer. Lahat-lahat na. Yung nagbabayad, magkano? Direct contributors. Kalahati, 60%, what is the amount? Can you hear me? Yes, sir. I'm just looking into my... Yung mga ganyan, dapat top of mind yan. It's roughly 60-40 po. So 60% is what? Direct contributor. Opo, Sir, yung sa 2019 and 77 billion po out of the 146. Is direct? Direct contributors po. Okay, 77 billion. Yes, sir. Okay, ang balance, Give you an extension of 2 minutes, Senator Recto. thank you. I'll try to wrap up, Mr. President. No? Yung balance niyan, galing sa subsidy ng gobyerno. Galing sa alcohol, tobacco, sweetened beverages. Is that correct? Yun yung balance. Yes, sir. Okay? Yun, hindi mababawasan yun. Yung for this year's budget ninyo. Yung alcohol, yung sigarilyo, dahil 2 years preceding yan ayon sa batas. Is that correct? Yes, sir. Okay? Yes, sir. Yes. Di ba? This year, Ang mababawasan, Mhm. yung nawawalan ng trabaho ngayon. Yes, sir. Di ba? Yun ang hindi makaka-contribute, yung direct contributor. Yun ang mababawasan sa income ninyo. Now, of the 77 billion, magkano tansya ninyo, dahil sa tama sa ekonomiya natin, magkano ang babagsak na koleksyon? About 150 po ang in-expect namin. Mali ka na naman dyan. Ulitin ko lang ha. 71. 77 billion yung direct contributors mo eh. Hindi lahat yan mawawala. Ilan ang mawawala dyan? Ang direct po namin for 2020 would be about 78. Okay. In-expect po namin for you expect to collect 78. Correct, sir. Yes, sir. Eh di flat lang kayo. Yes, sir. O di hindi masamang problema yon. Well, considering Ang tansya ko dyan, 50 billion, in effect, kung gano'n ang numero ninyo, 50 billion lang ang mababawasan. Ang madadagdag na gastos this year. So hindi madideplete yung 110 billion na reserve fund. Yes, sir. For this year, hindi po. Sabi mo kanina, madideplete. Sasagot mo kay Senator Drilon. Sa 2021 po, madideplete. No, sabi mo kanina, 90 this year eh. Okay, 50 lang. Okay? May matitira pa next year. 110 minus 50, may 60 billion pa. Okay? Now, okay. So we can do the same exercise for next year, but please submit it to the office. Kasi mahalaga yan, ngayon na sinabi na rin na ang budget for next year, 4.5 trillion. Tinaasan ng 9%. Okay? Titignan natin
kung magkano ang kailangan talaga ng totoong numero ng PhilHealth kung kinakailangan dagdagan ng ayuda o subsidy. At yan hindi naman nakakapagtaka dahil lahat ng publicly run na masama ang strategiya tungkol sa COVID, talagang tinamaan yung healthcare system nila. Okay? Na kailangan dagdagan ng pondo ng national government, lalo na if it's nationally run. Okay? So, kaya mahalaga tong hearing na to because input din to pagdating sa usapan ng budget din. Okay? So, that's what I wanted to point out. Now, one last item. I know my time is up, no? So I'll take my second round later. But let me put on the record why we put all those people as principal author of the Universal Healthcare Law. Number one, tinaasan natin yung penalties. Doon sa mga magnanakaw dyan, may kulong kayo para malaman ninyo, basahin ninyo. May kulong din kayo dyan. Okay? Number one, mas mataas pa ang kulong ng tao sa gobyerno. Okay? Pangalawa, kaya linagay dyan ex officio members din, and we tried to professionalize the board. We tried to professionalize the board if you read the law. Okay? Linagay din natin dyan, Secretary of Finance, para nga tignan ng mabuti yung actuarial finances niyan. Dinagay natin dyan, Secretary of the DBM. Okay? Para mabantayan yung paggastos ng pera at siguraduhin yung nakalagay sa batas na dapat ibigay sa PhilHealth, ibibigay sa PhilHealth. Linagay natin dyan ang Department of Labor and Employment para ang karamihan nagbabayad dyan, manggagawa at employer, kaya siya ang kinatawan dyan. Okay? Linagay din natin dyan ang DSWD. Okay? Linagay din natin dyan kinatawan ng mga private hospitals para mabayaran on time yung mga claims nila. Okay? Linagay din natin dyan kinatawan ng local government. Dahil marami dito sa mga hospital na nagpapatakbo, local government. Lahat ng stakeholders linagay natin dyan. At may training yan. Kailangan dumaan ng training yan. In fact, tinignan ko rin yung operational expenses ninyo, hindi sang-ayon sa batas. Dahil sabi ng batas, 7% lang ng premium contribution ang pwede niyong gastusin. Last year, you spent 12 billion over and above what was mandated by law. Diba? Okay? So, let me end there, Senate President, and thank you for the opportunity. I will take my second round later on, and I thank also our resource persons for answering the questions. Thank you very much. All right. Thank you, Senator Recto.